Hey, Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so, katatapos ko mag-vlog before this, okay? So, I have my other channel that's Victorious Life. So, ginawa ko na po siyang Victorious Life. And it's a full English version. So, doon sa mga English speaking, so you go to my other channel. Medyo hawigan topic pero I made sure na hindi ko pa na-discuss dito sa Doc Gigi, so hindi discuss natin doon, okay? So, kung na-discuss ko man, may similarity lang naman, okay? So, how to expand your business? Kagagaling natin ngayon kasi sa isang seminar dito sa Abukay, okay? So, yung venue namin, siyempre, pag nandun ka na sa isang lugar, nagmamatsyag ka na. How do people run their business? Ano nangyayari, di ba? So, maging gano'n na tayo. Pag napunta tayo sa isang lugar, so, maging mapagmasin na tayo. Ano ba meron dito sa lugar na to na pwede natin ma-adapt sa buhay natin, sa negosyo natin? Di ba? May strategies na pwede nating gayahin, okay? So, meron akong napansin na i-share ko sa inyo. Paano nag-expand ang business? Okay? So, hindi na muna natin babanggitin ang exact venue. Okay? Pero, paano ba siya naging matagumpay, maunlad? Okay? Pero bago yan, announcement tayo. So, yung seminar po natin sa Taiwan, January 19 and 20, dapat nandyan tayo. Namove po tayo ng April. So, doon hindi ko pa po na-message, yan, so, sa April na po tayo. May iba na ako na message, pero iba hindi ko na matagpuan. So, please, message nyo lang po ako. Okay? April po tayo dyan. Alright, so, how to expand your business? Yung business niya po ganito. Nagsimula siya, I think, sa isang, swimming pool. So, resort kasi siya, okay? Then, eventually, ngayon kasi nakikita ko na siya. So, may swimming pool, okay? Then, meron na rin restaurant sa loob. Then, meron na ding hall, convention hall. Then, meron na rin silang mga rooms, diba? Pwede ka na mag-overnight, diba? Then, so yung mga services meron pa silang bago ngayon na they are selling parang second-hand furniture, okay? So, ang ganda nung negosyo, okay? So, ano ba yung sikreto? Alright? So, kung ano may nauna nilang sinimulan, but I'm sure hindi nila sabay-sabay sinimulan yon kasi I always visit the place. So, nakikita ko every year parang may nababago, okay? So, what is their secret in expanding their business na pwede nating gayahin, okay? So, this one. So, they add something, they add products, okay, or services na related din naman dun sa existing. So, that's the key, okay, to expand your business. You add products na related or services na related. Okay? For example, okay, so, it's a swimming pool, di ba? Swimming. So, pwede na rin siguro sila na, pag alambaon, may restaurant related, di ba? And pag may restaurant ka, so, magkakaroon ka na rin ng, siguro dahil maganda yung place, so, pwede na rin mag-conduct ng mga seminars. Okay? So, they also cater food. Okay? Then, siyempre, pag nandun ka, pasyal-pasyal ka na rin doon sa place, but mostly, yung mga nagkakandak ng seminar doon, participants or speaker, siyempre, meron silang capacity, may capacity sila to buy things. So, sinamantala na rin nila yung opportunity, nagbenta na rin sila ng mga second-hand furniture. So, related ang kanilang products. Related ang services nila. Alright? So, that's how you're going to do with your business. Parang, di ba yung mga furniture ko po na sari-sari store? Di ba? Una, sari-sari store lang. But since ang mga tao bumibili sila, so, related naman sari-sari store, yung bigas, gasol, merienda, tanghalian, na ulam, di ba? Related na rin yung pagkain sa gabi, balut, penoy. So, may isang sari-sari store na ganyan. 13-in-1 yung kanyang paninda. So, related, inad nila, so they expand their business. Like in my case, so I started as speaker. So, in-expand na natin. So, nagkaroon na tayong YouTube channel, nag-online coach na rin tayo, nag-advertise na rin tayo para ma-upload sa YouTube. So, related services. Yan po aking ino-offer. So, I'm expanding my services. Alright? So, yun ang sikreto ng mga negosyo. So, if you have business right now, so, tinan mo kung ano yung laging hinahanap sa'yo.
tingnan mo kung ano yung laging pag meron kang customer na alam mo kasunod niyang gagawin. Di ba yung mga restaurant dati coffee shop lang? So, yung isang restaurant dito sa amin sa Bataan dati, ano lang yun computer shop na may coffee. So, hanggang sa naganap siguro ng lunch yung mga tao, may lunch na ngayon, may dessert na, may cake na, di ba? So, related products, expanding their business. So, how do you expand your business? How do you manage to, produce more products or provide services, di ba, para mas kumita ka. So, you have to sit down with the people around you na pwede mong kuhanan ng, ng information o ng contribution on how to do that. So, I do online coaching or personal coaching, so I can visit your small business siguro, pwede tayong mag-usap on how to do it, okay? Basta mahalaga, every year, at least meron kang isang iniisip na gagawin, na bagong gagawin sa negosyo mo. Okay? Huwag kang mag-settle dyan lang because the market is getting bigger. Okay? So, lumalaki yung market and the marketplace is looking for more. Okay? So, your business should respond to that. Dapat ang business mo mag-respond siya dun sa needs. You provide more solutions to the needs of the community. That's how you expand your business. Okay? So, if you need coaching, ayan, message mo lang ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, or FB account, Gigi Sunga, o sa number ko, 0939-5254-311. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!